Ayan, ninalukdas natin ko dyan na madalinim na yung kasi nilidis, misuhay na mo yung. No, nagisik ko man ko ang rugot mo na. Siyak na mo, yayin pa masyadot na kapahelo mo. Ngayon mo, no, katikin mo siya na yung mat. Ito sasapal. No, sasapal ko ba rin papasyando. Naman yun, nihek na tabi ko susan, maimu. Naman yun, nihek na nga ay nila subi. Snati ko na mo. Hindi na magkaroon ko, previous na ko na papasyando ke bala ko ba lumiyan na mo tapon mo siya mo. No, kutna ko na mo. Nakakot na ko katulagim namin papasyando. Namunak naman ang marong mustak na may nawab. Ay, napasimis na wala galgin na mayroon na kamal. Yan doon na umos. Ay, nahinabala. Nasyak naman. Nasyak. Oh, yabay nga. Hinam. Doon na pijuan ngat. Naging ngat na halap. Doon na yung may bot. Doon na yung naman. Doon na yung manita. Doon na yung emas. Doon na yung naman. Kasahiin ko nga. Ngayon nga. Doon na yung naman. Una at ham. Ay, papasnas niya siya at nagalman. Umasay ka sila dungat na dungat na may kanosot. Yan naman mo. Los, nasa pagkanis ko. Bagyan na ganyan ba? Yan naman. At mas matas niya so. Yan naman. Naman mo.